Yo, alam nyo ba na 94% yung pick ban rate ni Karina ngayong week 6? Ibig sabihin sa lahat ng matches, isang beses lang siyang hindi napili. At hindi pa dyan nagtatapos yan kasi 100% lang naman yung win rate niya. Naalala ko pa nga na umabot sa point nung pinili to ng blacklist nung game 1, nanalo sila. Tapos nung pinili naman to ng NXP nung game 2, sila naman yung nanalo. Kaya pagdating nung game 3, binan na lang nila to. Ganon ka-successful yung Karina nung week 6 to the point na kahit iba-ibang team yung gumamit sa kanya, lahat yon nananalo. Napapaisip ka na ba, anong meron kay Karina? Hindi naman niya na-buff, diba? Hindi siya directly na-buff, pero yung mechanics niya yung na-buff. Ano bang ibig sabihin ko dyan? Para mas madali nyong maintindihan, hihimay-himayin natin mula umpisa. Kahit na assassin si Karina dahil sa mechanics niya, naisipan ng mga pro players na mas matitake advantage yung passive at ulti niya pag nakatank build siya. Kung hindi ka pamilyar sa mechanics ni Karina, huwag kang mag-alala, ipapaliwanag ko yan mamaya. Focus lang muna tayo sa indirect buff na nangyari sa kanya. So, dahil nga tank build na yung ginagawa kay Karina tapos assassin yung mechanics niya, perfect candidate na siya ngayon para maging objective-centric na jungler. Bakit? Kasi una, yung passive ng jungle item ngayon, nakakapag-deal ka ng true damage sa jungle monster based sa 2% ng total HP mo. At dahil magtatank build ka, kaya pabor na pabor sa iyo to. Bukod pa dyan, magiging doble din yung damage nito kasi assassin ka. Bonus pa dito na ikaw na lang yung nag-iisang assassin na makakapag-take advantage ng full potential ng Bloody Retribution. Kasi sa bagong patch, yung damage nito ay nagbe-base na ngayon sa 25% ng extra HP mo. Extra HP, ibig sabihin ito yung mga HP galing sa items at emblems. So ngayon, para mas mapatulim pa yung pagja-jungle niya, naisipan ng mga pro players na gamitan siya ng jungle emblem, kung saan makakuha siya ng additional 21% damage sa jungle monster at additional 20% damage naman sa turtle at lord dahil sa demon slayer. Dito napapasok yung bagong build kay Karina ngayon, kung saan una, gagamitan siya ng Molten Essence bilang first item. Napapaisip ka ba? Bakit? Alam ko na buff yung Molten Essence pero hindi naman pinalakas yung damage niya sa mga jungle monster. Pinalakas yung damage niya sa mga minions. Tama ka naman dyan, pero dahil naka-jungle emblem ka, kaya pati yung damage ng Molten Essence na-enhance din ng jungle emblem. Tignan nyo dito. 240 lang yung damage nito pagka naka-mage emblem ka. Tapos 320 naman pag naka-jungle emblem ka. At hindi pa tayo natatapos dyan kasi ang stat na bigay ng Molten Essence ay plus 540 HP lang naman. Ibig sabihin, bukod sa damage na bigay ng passive ng Molten Essence, napapataas din ng stats nito yung true damage na galing sa jungle item. Isama mo pa yung damage na galing sa Bloody Retribution mo. Ngayon, kung hindi ka pamilyar sa Molten Essence at Curse Helmet, nakabase yung damage ng passive nito sa 1% ng maximum HP mo. Kaya kung iisipin mo, sobrang beneficial na sa yung bumuo ng HP items ngayon. Dito na ngayong papasok yung bagong buff na item, yung Guardian Helmet, na nagbibigay lang naman ng 1,550 extra HP. At saka kung hindi ka pamilyar sa buff nito, fix na yung HP regen nito ngayon ng 2.5% ng max HP mo. Bukod pa dyan, hindi na nawawala ngayon yung HP regen pag naa-atake ka. Bumababa lang to ng 0.5% sa max HP mo. Nabanggit na naman yung max HP mo. Ibig sabihin ngayon, hindi lang tumataas yung damage mo habang tumataas yung max HP mo. Kasi ngayon, pati yung sustain mo, damay na din. At hindi pa tayo natatapos dyan. Para mas ma-take advantage pa yung scaling ng max HP mo, binubuuan na din si Karina ngayon ng Twilight Armor. Dahil to sa passive nito kung saan kada 2 segundo, yung next attack mo magkakaroon ng additional magic damage na nakabase lang naman sa 5%
5% na extra HP mo. Bagay na bagay talaga to kay Karina kasi kailangan tuloy-tuloy lang yung pag-atake niya sa kalaban para ma-trigger ng sunod-sunod yung passive niya. At tama din yung iniisip mo na e-enhance din yung damage nito ng jungle emblem. Kaya tignan nyo, 235 lang yung damage nito pag naka-mage emblem ka. Pero 322 naman yung damage nito sa turtle pag naka-jungle emblem ka. Kaya tingnan nyo dito kung gaano katulin mag-lord pag nabuo mo na yung tatlong item na yan. 'Di ba? Hindi naman na-buff si Karina pero lumakas si Karina ngayon dahil sa mga buff na to. At ang kagandahan pa dito, hindi lang kay Karina applicable to kasi pwede nyong gawin yung jungle emblem at build combo na to sa ibang tank jungler. Tulad ng ginawa ni Kairi sa Baksha niya. Tingnan nyo naman, same build, 'di ba? Ito nga pala yung raffle natin today. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay ako ng epic skin, emote, name change card at saka starlight kada mag-a-upload ako ng video. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-subscribe, i-like tong video to at mag-share ka ng tips or experience mo na connected sa topic natin. Para to sa mga subscriber natin na nag-uumpisa pa lang at gusto pang matuto. Lahat ng comments dito ira-raffle ko sa susunod na video. Ito na muna yung raffle natin ngayon. Ang mapapanalunan mo ay PM mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Good luck sa susunod na raffle. Para naman sa skill mechanics ni Karina, ilalagay ko na lang din dito yung analysis ko nung unang lumabas yung tank Karina. Pasensya na kayo, hindi pa tayo maagawa ng in-depth analysis talaga kasi bago pa lang yung meta kaya konti pa lang yung mga matches na pwede natin pag-aralan. Katulad ng Digi Feeding Strat at Aldous Jungler, matagal na din tong nagawa ni Chooks TV. Tagagawa talaga ng meta yang si Chooks, so malinaw na kung bakit Jungler. Ang sunod na tanong, bakit tank build? Well, sasagutin natin yan habang pinapaliwanag yung skill mechanics ni Karina. Eto na yung deal breaker sa lahat, yung passive mo. Kada tatlong atake mo magti-trigger to ng true damage based sa missing HP ng target mo. Bukod dito, mababawasan din yung cooldown ng skill 1 at skill 2 mo pag hero yung target mo. Dahil sa gantong skill set, may dalawang paraan para malaro si Karina. Una, yung usual na burst build, kung saan susugod ka lang pag mamamatay na yung kalaban, tapos last hit ka lang ng last hit para reset lang ng reset yung ultimate mo. Ang problema dito, dahil burst build yung ginawa mo, malambot ka. Hindi mo masyadong matitake advantage yung passive mo kasi papasok ka lang pag mamamatay na yung kalaban. Yung isang way naman, yung tank build. Hindi ganun kataas yung damage mo pero matitake advantage mo naman ng sobra yung cooldown reduction ng passive mo. Pwede ka kasi makipagharapan sa kalaban at gumamit ng basic attack para mas mapadalas pa yung trigger ng passive mo. Tignan nyo dito, hindi ko man na-reset yung cooldown ng ultimate ko kasi hindi ko na-burst yung kalaban. Pero tignan nyo yung tulin ng cooldown ng skill 1 at skill 2 ko. Idagdag mo na dyan kung gaano kakunat napakahirap patayin. Ito yung itsura ng cooldown ng skills mo pag sinasamahan mo ng basic attack. Yung skill 1 ni Karina, tutunin siyang tumakbo sa loob ng 5 segundo. Makakancel to pagka gumamit siya ng basic attack o ng ultimate. Pero ang kagandahan dito, yung next basic attack mo magiging critical magic damage. Bukod dito, pag inatake ka ng basic attack, mag-i-inflict ka din ng magic damage na nakaka-trigger ng passive mo. Tapos, immune ka din sa basic attack. Yung skill 2 mo naman, magic damage siya sa mga nakapaligid sa'yo. Yung ultimate mo, bukod sa magic damage, mag-iiwan ka ng mark at saka ng shadow sa kalaban. Pag namatay yung kalaban bago mawala yung mark, magre-reset yung ultimate mo. Hindi tulad dati, kahit hindi ikaw yung makalasit ngayon, okay lang magre-reset pa rin yung cooldown ng ultimate mo.
Pwede mo ding ulit gamitin yung ultimate mo para mapunta ka naman sa location ng shadow. At saka may magic damage din yung mga dadaanan mo. Yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood.